Hi guys! Bagong video na naman po ang aking hatid para sa inyong lahat. So, itong video na to ay matagal ko nang kinunan pero dahil nga sa lagi tayong busy sa buhay, so ngayon lang tayo makapag-upload ulit. Araw ng Friday yan, kaya may time na naman po tayong magluto. Umaga yan ng Friday as usual, bababa na tayo guys para mag-prepare. Pero bago ako bumaba, always make sure na nakapag-breakfast na ako sa taas. Oo, doon na kami nag-breakfast sa taas kasi nga painit lang naman ng tubig, nandun na rin yung tinapay. Pagkatapos, ayan, baba na tayo para i-check ko yung binabad ko na prawns na yun ang ulamin namin. So gaya ng sinasabi ko pagbaba nyo sa hagdanan is ito pala yung makikita ninyo. O diba napaka-refreshing, parang green na green man ang ang vibes. Tapos ayan pinapakita ko yung mga tanim ko na kalabasa at yung mga sili na sana ay mabuhay sila. At kung bumaba pa kayo guys, yan nga yung una nyo makikita ang ating dining table na malapit dyan sa kusina. Yung naka-open na door is yan yung kusina namin guys. Nung nagising pala ako bago ako mag-breakfast, ito nga bumaba pala ako sa kusina at idinipros ko ang ating lulutuin na mga prawns ngayon. Itong binili ko pala ng mga prawns is medyo may kamahalan din yan guys. Paano naman kasi ang lalaki niyan, hindi yung normal na shrimp lang na pwedeng pang sahog or what. Ito talaga is pwede yung pang sigang or pang garlic butter ba yun. Pero as per your request, hindi niya, ayaw niya yung mga ganun ba na luto. Ang gusto lang niya talaga is iprito ko lang daw yan. So pansinin nyo guys, o diba ang haba. So kumuha lang talaga ako ng ilang piraso yan. Hindi ko alam kung more or less na 10 piraso yata yan guys. O, tingnan mo. Ang lalaki niyan talaga. Perfect na perfect sana pang sigang pero ayaw niya. At dahil may natira pa kaming kanin, ayan yung kagabi. So naging bahaw na yan guys. Isasalin ko lang yan sa aking plato. At yan ang lulutuan ko ng bago. Sa mga hindi nakakaalam, nahirapan talaga si Jay kumain ng mainit na kanin. Parang baby lang ba? So mas gusto niya talaga ang bahaw. Lalo-lalo na pag mainit ang sabaw or mga bagong luto ba na mga ulam. Ayan, mas prefer niya talaga ang malamig na kanin. Which is baliktad naman kami guys. As much as possible, ayaw ko talaga nakain ng bahaw ba. So ayan guys, tara na sa kusina at samahan nyo ako na magluto dito. Umagang-umaga, napaka-busy. At dahil nga rice is life, ito nga at malapit na naman maubos yung nilagay kong bigas doon sa lagayan namin. Buti na lang kamo na meron kaming stock dyan. Bali, ang binibili pala namin pag nag-grocery kami is itong 10 kg nga na Ligo brand. Yan, made from Thailand. So minsan, okay, madalas ba? Hindi nakaabutan niya ng isang buwan. Na kung magluto ba naman ako is for everybody. So dalawa lang yung namin, yung brand. Isang yung Thailand umbrella, red color yon. At saka isang ito green color nga na parehong made in Thailand. So pag itong binili nyo, kahit mahal siya guys, sulit na sulit ang pinambili nyo. Bukod sa napakaputi niyan, mabango at napakalambot. Kasi nga guys, ang pilosopo ko sa buhay, kahit hindi maganda, masarap yung ulam namin, kahit bagoong lang ba, kung bagong luto or kaya masarap yung kanin namin is talaga mapapalaban ka, makakakain ka talaga ng marami. Kaya yan lagi ang comment ng mga nakakain ng mga kanin ko guys. Lagi nilang tinatanong kung saan ko daw o anong klase daw yung sinasaing ko na bigas at kung saan ko daw to nabibili. Kaya sabi ko, eto lang naman. Kaya nung nakaraan, naubos yung bigas ng Trixie. So bumili kami ng bigas at yan nga, yung mas maliit nga lang, 3 kg. Aba, ang sabi ng baklita sa akin, napakamahal naman yung rice mo ate. Kaya sabi ko naman sa kanya, worth it naman. Hayaan mo man, matikman mo at iwan ko lang kung hindi mo uulit-ulitin yan. Yun na nga guys, nung nagluto kami for everybody again. So that time sa bakasyon si Jay. Kaya pag nagluto kami, ginagamit ko yung malaking rice cooker ni Baklita for everybody. Mantakin mo mula breakfast, lunch at saka dinner. Kaya madali din naman naubos. Ayun nga, sabi ng mga kumain din, nataka din sila kasi napakasarap daw ng kanin namin. At dahil nga doon nag-ship na rin sila ng brand ng bigas.
So, heto na nga ang nililisan kong prawns. As you can see guys, natriman na rin yung mga paa nila. Tapos, pati yung matulis na bunganga at saka ano pa ba, balbas. At yan din yung kailangan yung tanggalin guys. Deveined ang tawag dyan. Kailangan nyo yan tanggalin bago magluto ng shrimp or prawn. Ready to fry na ang ating prawns. Set aside ko muna kasi gusto ko muna na i-ready itong lutuan natin. So, habang hindi pa mainit ang ating lutuan, heto nga at kailangan ko pa mag-prepare ng sausawan ni Jay. So, pag prito talaga ang ulam, hindi talaga mawawala ang ating sausawan. Ano lang naman yan guys, napakasimpleng gawin. Ang ating lemon, chopped na chili, at saka soy sauce. Itong mainit na ang ating lutuan, hayon at nilagay ko ng ating mantika. At sakto naman na kumukulo na ang ating sinaing. So, while waiting, eto na at for the video na ng pagmumuka ng person. O diba, umagang-umaga, haggard na. Buti na lang kamo at ako na lang talaga ang nag-iisa muna dito sa kusina. And by the way, today is Friday, day off nga ng karamihan. Pero si Jay kasi may pasok siya sa hapon. Kaya kailangan niyang kumain ng lunch bago siya pumasok going to work. Hayaan lang muna natin ang pritong prawns dyan hanggang mag-iba yung mga kulay. So, while waiting, prepare na natin yung sinabi ko kanina na sausawan sa prito. So, hayan, ang toyo, ang kalamansi, lemon, at saka chop na sili. Maanghang din yan guys, no? Ewan ko ba, yung iba gusto nila sausawan is ketchup, yung mga iba naman is bagoong lang na may kalamansi. Pero siya, ganyan talaga yan guys. Yan talaga ang gusto niya. Na kung ako lang talaga masusunod, mas gusto ko yung may higop pa akong sabaw. Sayang nga lang kasi may stock pa ako dyan na butter sa loob ng fridge, pero hayaan na natin. So, yan kasi ang request, gusto ko rin naman na makakain siya ng maayos kasi mamaya papasok na naman si Jay sa work, kaya dapat marami siyang kainin ba. So ayan, luto-luto lang tayo guys. Buti nga kamo kasi today's Friday, tulog pa yung mga tao. So kikita nyo, ako lang muna mag-isa dito sa kusina. And fast forward, ito na po ang ating finished product. Presenting ang ating fried prawns with ang ating sausawan. Bye!